Mang! Ang padala sa atin, no? Wow! Bigat ito. Food in a box. Food in a box. Buksan natin agad. Sige, tara. Umpin natin dito. Meron pa silang ganito. Oh. May puso. Dito puso. Ganda. Umpin natin mga studio. Excited na kami. Ano ba yung naman ito? Yung nagpadala po is Sinugbox. Sinugbox Barbecue. Sinugbox lang pala. Your sinugba. Sinugba in a box. Ito na po. Wow! Wow! Ang ganda! Wow, ang sarap nito, Pang. Meron pa silang ganito, oh, na heart, pang Valentine's na ito, Pang. Use up natin. Ito. Chicken cordon bleu. Mayroong sauce. Dito naman mayroong spaghetti. Wow, kalami. Ano nga box eh. Yes. Ito naman oh, lechon belly. Ang laki oh. Mayroon din ditong isda. Sweet and sour siguro to. Yeah. Yung fish. Mm. Tsaka mayroong barbecue. Padala din sila ng sausawan. Tsaka ito sa chicken cordon Tsaka bleu, ito. isa pa, oh. Ganda oh. Wow, my favorite. Dessert pa na salad. Salad, macaroni salad. Ang ganda nito oh. Hindi natin patagalin to. Kainin Bangin na rin. Ito na po mga kastudyo yung lahat ng pagkain po na pinadala po sa atin ng Sinugbox Barbecue. So yung mga pagkain po nila mga kastudyo ay nilalagay nila sa loob ng box po na mayroong package na bili. Tapos iba't ibang putahe din po. Pwede kayong mamili po ng 5 klase po na putahe. Yes. So sa box po na binigay nila sa amin mga kastudyo para matikban po namin, yung pinadala po nila ay chicken cordon bleu. Mayroon ditong spaghetti oh. Yan oh. Tapos merong salad na pang Valentine's Day po talaga. Perfecto sa Valentine's Day kasi heart po yung Lalagyan, heart shape. Meron din ditong pork barbecue at saka sweet and sour na fish. yan. Siyempre pwede mo wala yung Lechon, lechon belly. Yan oh, ang laki niyan mga studio. Yan oh. Sobrang laki po. Kuan to siya pa, 2.4 kilos. 2.4 kilos po na lechon belly. Yes, itong box na pinadala nila sa amin is yung pinakamaliit lang po. Small box pa lang po to. This is good for 5 to 10 person. Yes. At saka meron din itong Free. free na 1 liter of Coca-Cola. Yan, 1.5 liters po yan. 1.5. Na Coca-Cola po. Libre na po yan. Kumpleto na talaga lahat. Rice na lang yung kulang. Yes. Kasi mga Pinoy tayo, hindi pwedeng walang rice. So maraming salamat po pala sa may-ari po, Sir Joseph Diamante po, at sa kanyang misis si Richel Diamante at Ayan. sa daddy po nila na si Sir Gregorio Diamante po. Maraming salamat po. Sila po mismo yung pumunta dito sa area namin po, dito sa Cordoba po. Ang layo pa po nung Talamba, nag-deliver sila dito mismo na nakilala po namin sila. Maraming salamat po talaga. Maraming salamat po sa mga gusto pong mag-order po. I-visit nyo lang po yung FB page nila, Sinugbox Barbecue. Yan. Andun po lahat ng details nila at saka sa mga pagkain po, package 1 to package, from small to medium to large po. Andun po lahat at saka yung prices po. Ilalagay po namin dito lahat sa description po yung link para pag-click nyo, automatic na po yun. Pwede nyo nang ma-message po agad. Yes po, at saka yung phone number nila, importante po. Maraming salamat po. Sinugbox Barbecue. Yan. Tikman na natin to. Pray muna tayo. Bless us, O Lord, and this thy gifts that you're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Yan, yung history po kung paano nabuo ito. Mamaya lang po, isasabihin po namin. Talakayin natin yan ngayon. Habang kumakain po. Ay, dito tayo sa barbecue pa. Sige, tikman natin. Yung barbecue nila. Yan. Actually, tamang-tama po to sa tanghalian po. Tanghalian mo ngayon. Meron din po dito Sausawan. sausawan. Na pinadala nila. Wow, ang sarap ng sausawan nila. Kain po tayo, mga ka-studio. Kain po. Sarap.
Mm. Ang sarap po ng barbecue nila. Yes po. Daming ketchup lang nilagay mo, no? Huwag githik sa ketchup. Chinsya na mo kayo sa ingay mga studio, may nagtatrabaho po sa gilid. Mm. Actually po yung business po nila, nag-start po sila as barbecue, no? Tapos naisipan nila na mga bili package po kasi sikat na yan ngayon ba? Sinugba. Ano yun pa? Sinugba in a box. Doon po sila nagsimula. Mm. Kaya yung name nila, Sinugbox Barbecue. Yes. Nung hindi, wala pang kuan pa, wala pang pandemic. Mm. Bago lang po sila dito sa kuan, Lechon Belly with ganito po package. Last September 17, 2020 po. Birthday po ng misis ni Sir Joseph po. Doon po Opo. sila nag-start po. Naisipan nila ng ganitong business ba. Mm. Sinurprise nila yung my birthday ba, gamit ito yung box ba. Yes po. Tapos nag-post po sila sa social media. Mm. Dami pong nag-order. Yes. Kasi perfecto sa mga okasyon, mga ka-studio. Tapos sila din po nag-prepare nito po yung daddy niya na si Sir Gregorio po. Mm. Mm. Minsan na po langaw. Anita, Okay. chicken Wow. cordon bleu. Tikman natin mga ka-studio ah. So ako pang. Mm. Dagko ihiwa ilang mga kuha, no? Lagi. So mga taga Cebu na, testing na mo. Yes po, order na po. Mm. Mm. Ang laki po ng mga chicken cordon bleu na, no? Ang sarap din pang. Mm. Kabungos, kalami eh. Kain po tayo mga studio. Kain po tayo. Yung package na binigay po nila is pang kuan talaga pang may okasyon ba? Mayroong salad tsaka spaghetti. Mm. Tsaka maganda po, parating na po yung Valentine's. Swak na swak po sa lahat ng okasyon, birthday, anniversary, no? Mm-mm. Hindi ka na mapapagod maghanda ba? Sakto din po sa kuan. Padiudto na mo ni. Time check po. 12:10. Tamang-tama po. Iniuntog yun. Maraming salamat po talaga sa Sinugbox for kuan ba, sending us food po. Yes, ito pa, tikman natin pa ha. Kana mo. Sa akin. Ay, na-shoot. Yan. Yan kita pa. Tungaon ako niya ikod. Kuan siya pang tilapia. Tilapia no? Bili. Dili ang sa din siya. Mulmul nga isda. Oh, mulmul pala na Isda isda. sa bato. Ito pa ha. Thank you. Tikman natin yung sweet and sour fish na. Yan. Tabi ko muna to, Goro.
Nga, subuto niyo mo. Kayong lalagyan. Sarap ah. Bali yung box nila po, isang Bailey tapos pwede kayo mamili ng 5 putahe po na pangdagdag. Mm-mm. Bali 6 lahat po yung kuan laman. 6 na putahe yung laman ng isang box. Iskabitse ni Jamang. Mm-mm. Iskabitse po. Nga isda sa bato. Bali yung business po talaga nila Sir Joseph is kuan po talaga mga pagkain ba. Mm. 3 years po silang food supplier ng isang kumpanya dito sa Cebu. Tapos nung nagka-COVID po, Mm. na-stop po sila kasi nag-work from home yung mga trabahante ba. Kaya naisipan po nilang gumawa na ganitong business po. Mm. Ayan, makarelate yun may anak nila Sir Joseph, ano? Mm. Kaysa COVID po may nag-start. Pag COVID po nag-start, ang among kuan ba? Channel. For now po Cebu pa po yung makita nila bang. Yes po. Kasi kuan man kanang nasa bahay lang po yung business nila ba. Deliver lang po sila, wala pa silang store sa ngayon. Kanina ba ta? Hmm. Okay, kuha ko ha. Pa, open sa inyo pang. Hmm. May kuan kaya akong kamo. Open po natin no. Yan, kasali po ito pa sa package nila. Yan. Excuse me po. Kuhain na po natin itong lechon belly. Tikman po natin. Yes. Kunin muna natin ito mga para makita talaga nila. Tabi na lang guro natin to. Hindi tayo mahirapan ba. Hmm. Grabe kadako din yung bili mo sa. Lagi. Tambok eh ba. Ang kuan yun ni pang kanang panghandaan gid ba? Hindi po namin ubusin ito mga street. Tikman lang po namin. Yes po. Kasi sobrang dami po nito. Yan o. Yan mang sa'yo mang. Sige pang. Yan to. Sige. Yan mang, isa ibalik mo lang. Dito. Yan. Ito po yung paborito ko. Excited na akong kainin ito. Yan. Sauce pa. Ito yun. Tikman po natin. Sausaw muna tayo. Kasi ilagay na kung dito pa. Man ko yung balat. Meron pa siyang lutong konti. Kasi sa biyahe ba? Malayo. Malayo kasi. Bali sobrang messy ko na pang.
Yung bilin lang yung nag-prepare nito, mga manglitsonay talaga, yung naglilitsyon talaga ba. Kaya yung lasa niya okay po talaga. Yes po. Grabe. Maraming salamat po sa lahat na nanonood sa amin ngayon. Kakaiba yung litsyon lang mga. Tapos sobrang laki man, 2.4 kilos siya. Bang, sulit no? Tapos ang dami na ba? Putahe. Sa tingin ko, good for 10 person to kaya eh. Mahirap ubusin yung bili mga kastudyo. Yan, titikman ko na yung kuan mga kastudyo. Ito mang, bago tayo magkuan, salad. Dito pa. Diyan lang guro ilagay pa. Yan oh. Grabe, ang Sarap, dami oh. po. Sobrang kuan pa. Ito po talaga yung gusto ko. Tingnan, konti lang sa akin yan pa. Yay mo. Dire ako. Spaghetti. Ang sarap din yung spaghetti nila pang. Ay, Kain po, spaghetti. ito pa oh. Tikman din natin to. Ayos po. Sa mga gusto pong mag-order po, message nyo lang po yung Sinugbox Barbecue. Ay, kasamok na lang. Oo. Tikman natin yung salad na. Pang dessert na. Kain po tayo salad. Meron po kaming kandila. Dalawa po itong programme talaga yung langaw, no? Naamoy nila ang bango kasi ng lechon belly. Okay na ko, grabe busog ko, no? Yun. So itong Sinugbox mga kasudyo, maganda to sa mga busy ba, hindi makapagluto. Gusto nyo pong kuhan ba, maganda ng ganito, kadami ba ng pagkain kasi matrabaho kasi to kapag ikaw man nagluto ba. So maganda mag-order na lang po. Saka kung mayroon kayong gustong i-surprise, maganda din to, di ba? Yung iba nagbabayad online lang, pinabayaran lang tapos pinapadalan lang sa mga relatives po nila. Yes po. Tiyak matutuwa po sa dami nitong mga pagkain. Yes, tsaka masasarap din po yung pagkain nila. Opo. Sa mga gustong mag-order mga ka-studio, i-message nyo lang po yung FB page nila, Sinugbox Barbecue. Andun po lahat ng mga kuan po nila, yung mga package po, yung mga prices, at saka yung
phone number po, paano po sila makontak. Pero ilalagay din po namin lahat dito sa description box po para hindi na po kayo mahirapan na mag-order po. Yan, nagdi-deliver po sila within Metro Cebu po. Salamat tayo sa kon. Magpapasalamat po kami ulit sa may-ari, si Sir Joseph Diamante, sa misis niya na si Ma'am Rachel, at saka sa daddy niya na si Sir Gregorio. Maraming salamat po sa pagpadala ng mga pagkain sa amin ngayon po. Maraming salamat po. Sobrang sarap po. Nag-enjoy po kami. Grabe, ang busog po namin. Dami namin nakain po. Yes po. Grabe, sobrang dami po pala ng small package pa lang po ito. Yung grabe na yung large. Paano na lang kaya yung large? Good for 10 po ito mga ka-studio. Yes So hanggang dito lang po kami. Bye for now. Ang kita-kits po tayo sa susunod. Bye-bye.